Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong puso. Salamat po sa lahat ng biyaya at pagkakataong ibinibigay ninyo sa amin. Hinihiling po namin ang inyong gabay at pagpapala sa lahat ng aming mga gawain at pagsusumikap. Punuin niyo po kami ng karunungan at lakas upang magtagumpay sa mga hamon ng buhay. Bigyan niyo po kami ng tapang at determinasyon upang maabot ang aming mga pangarap at layunin. Naway maging inspirasyon po kami sa aming kapwa at maging tapat sa lahat ng aming ginagawa. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway kasama po namin kayo sa bawat sandali. Ang lahat ng ito ay aming isinasamo at idinadalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.